I can't find a way. Baby, please just tell me if I'm, tell me if I'm, tell me if I'm fine. Tell me if I'm, tell me. What's up, Rocker Squad? So, welcome back to my channel. Alam ko, nakita nyo na yung title. So, hindi ko napapatagalin. Mag-start na tayo. So, first, kiklip ko lang yung buhok ko. Para hindi siya humarang. Nakapag-glue na ako ng eyebrows. Kasi, feeling ko tatagal yung step if gagawin ko pa. And, ipaprime ko lang yung mukha ko. I'm using my Says Lady Primer. So, the first step na gagawin ko is, i-conceal ko yung eyebrows ko. Kasi kailangan niyang matakpan. Since walang eyebrows si Monalisa. Tapos, i-blend ko lang siya. Lalo na yung edges. I-blend ko yung edges para hindi masyadong matapang. Yan, dahil full coverage yung concealer natin. As you can see, hindi na siya masyadong kita kahit concealer pa lang yung pinangtakip. Tapos, isa-set ko siya ng Says Lady Loose Powder. Ito yung gusto kong gamitin ngayon kasi meron siyang ganito. Ano tawag dito? Basta applicator. Tapos, isa-set ko lang. Our next step is I'm going to put foundation. And I'm going to use my Ashley Shine. Hindi ko mahanap yung brush ko. So, gamitin ko na yung kamay ko. Tapos, i-blend ko lang siya gamit ang aking Says Lady sponge. After that, maglalagay pa din ako ng concealer sa may under eye. Tapos, blend lang ulit. And after that, I'm going to set my face with sparkle. So, kailangan yung i-mattify lahat. Tapos, pag na-mattify nyo na yung face nyo, huwag kayong mag-alala kasi dito lang ako kukuha ng pang shade. Kasi feeling ko contouring lang lahat. Wala tayong kailangan i-color. So, dito lang ako magbe-base. Pinakauna kong lalagyan is yung dito. Basta lagi yung tatandaan, guys. Mag-i-start kayo lagi sa light brown. Kasi pwede nyo naman siyang dagdagan if ever kulang. Tapos gagamit ako ng mas maliit na brush para dito.
Tapos nagdadagdag lang ako ng black. Tapos magno-nose contour na tayo. Tapos sa cheeks, normal cheek contour. Kailangan kong papayatin yung mukha ko. Pag magme-makeup kayo guys, huwag kayong matakot. Tsaka huwag niyong tipidin. So, build up nyo lang yung color. Huwag kayong matakot mag-try. Start from the lightest brown. Tapos, bago kayo dumating sa black, syempre, dalan muna kayo sa light brown. So, ito yung ating cheeks. Pag di kayo na-satisfy, kuha kayo ng brown. Tapos, build up yung color dito. So, magbe-bake lang ako dito sa my nose. Para dito, sige, magko-contour tayo dito sa dalawang side. Tapos, dun na tayo sa details. So, pagpagin na natin yon yung bake. For details, start again from light browns. Tapos, nag-concealer pa ako kung lalagyan ko din naman to. Pero, iyaan nyo na. Ito na yung last step sa ating gagawin, which is yung lips. So, maglalagay lang ako ng brown. Dito. Light brown. Tapos, kukuha ako ng eyeliner brush. Tapos, kukuha ako ng medyo dark brown. As mag-add na lang kayo ng details. Tapos yung upper lip. Gusto ko lagyan ng brown kasi medyo naiwan yung color. Pwede pa siyang habulin. So, hindi ko na idadamay yung katawan ko kasi mahirap siyang linisin. Pero, ayusin ko lang hair ko.
just tell me if I'm So, this is our final look. I hope you enjoy watching this video. Sobrang dali lang nito, guys. And hindi mo na ako magsha-shoutout. Sa next video ko, I promise magsha-shoutout na ako. And that's it for today. And I hope to see you on my next vlog.